Mayod to. Pagsik sa dumikop. Maniod to ta. Dali na. So good daw. Nagkaroon na ang atong kuan. Sudaan. Kuan siya. Isda sa bato. Sinabawan. Tinula ba? Nara o. Dari tiga lami. Napa siya yung mga aligi. Logan. Dapat tayo kuhan karon ano, tahong ni Carla ba, tampo kayo. Karon ang atong karon kamuti. Gikan pa sa Donikop. Kuhan ba, sa pilit. Nito. Sa akong yoyo gabi din yung tawag sa ako dugay na mo makita. Istorya mi gabi dugay pa ng istorya. Umalis ako. Iniwan ko siya. Karon ako siya kagaron mo pinid to. Yun ta. Tol. Subscribe mo ako Ayaw kalimte. Asa mga karon. Yun ta. Lami ako sudang karon guys. Binula ni na isda sa bato. Ano? Iba naman ng isda sa bato. Pero ito yung lamia. Pati sa akong anak, apelin nyo sa pag-subscribe. Hungry ping. Ayaw kalimte. Pati ang bagsik sa Donikop. Apel lapod. Sa kung may tagsa na nakakita sa mga dito karon dito ta. Yan na. Dahil kamote rin kayo. Nag-40 rin ng taro dito sa nagsiwan. Nyaris Manila kayo tag 40 mga kilo.
Sarap sa mo. Nangako sa akong uyuan na nagpadala ako pang pansit ba. Kaya akong lola ugma kay kaarawan man. Yo. Kung nangita karon sa akong video, akong ipadala sa aming mong asawa. Papansit ug mabuntag. Yan ka. Lamikan sabaw. Ibot naman ino ganas ug wan. Lukbati. Perti ka lang. Madayon og maang date anniversary sa akong lola kay. Unya taon kung magpanid to. Tawag ko dito sila ha. Ako inon to na. Ana dahil papansit, ako nang ipalupad. Lami kayong kamote, mga kapusik. Kamote mo diha. Ayaw kalimti ha. Basta bagsik. Ayaw yung kalimti. Sara man yung bagsik sa Donikop. Sarap kayo sa bawo. Eat tayo. Paborito. Mata. Mata lamig ay sup-supon. Lamig. Advance happy birthday sa akong asawa kay sa 12 birthday niya sa Bernes ba. Okay, love you, happy birthday advance. Nauna lang ta sa gawas. Happy birthday mo. Ya, sa kwan ba? Makdo, ang duko-duko ba sa gilid-gilid.
Bagsik sa Donikop. Yun to ta. Ayaw kalimti ha. Basta bagsik, isara na siya. Lamig ang sabaw. Wow. Namin ng kamote ni Juan. Sausa sa kinamos ba? Ginamos yung may pabang sili, oh. Lamig kayo. Oy! Diyan ako yung saging. Tamis kayo ng saging ano eh. Bagong tinuba niyo ba? Ako nang ito ba katong mas kanlaw? Ako nang taguan kayo kasi ngunhan ko ba? So ngunhan kayo ito mga tawag saging. Nag-iisa ramang unggoy ko sa Juan. Bagsik sa Donikop, isa na ba? Nilikaon sa akin. Eh. Daghang salamat. Marto. Ayaw kalimte. Bagsik sa Donikop. Wailain nag-iisa lang na. Daghang salamat. Thank you sana. Subscribe sa akin. Hapit na makabot ng 200 mag-celebrate na po ako. Salamat.